Bakit daw ba kasi inilagay pa ni Marcos ang mga kayamanan niya sa iba't ibang bansa at mga bangko? Ito ang sagot. Kaya dinala sa iba't ibang mga banko sa iba't ibang bansa ay para tumubo at mag interes based sa dollar dahil yan ang world currency, at since after World War isa, ipinagbawal ng international court ang private ownership ng mga gold, kaya dalawa lang ang pagpipilian, either ilagay mo sa vault ng mga banko in the form of trust funds para kumita ng interes, or itago mo sa bahay nyo pero hindi kikita ng interes kundi magiging display lang. Since World War I, ang mga ginto ay hinahalughog ng mga kawatan sa mga private families dahil sa ginawang ilegal ang private ownership nito. Kaya walang choice si Marcos kundi ilagay sa mga vaults ng mga banko para safe at the same time earning interest. Kung hindi nilagay ni Marcos ang kanyang mga kayamanan, hindi yan tatubo ng ganyang kalaking pera. Imagine mo noong 1950, $35 ang per ounce ng gold, isang metric ton is equivalent to 35,000 ounces. Kung may 7,000 tons si Marcos ng ginto, multiply by 35,000 ounces, multiply by 35 dollars, bilyon-bilyon dollar na ang pera ni Marcos noon pang 1950s. But the 35 per ounce rate was in 1950 pa. Ngayon ang per ounce ng gold ay 2,000 na. Imagine yan hindi na mauubos ang kayamanan ni Marcos, interes pa lang yan na kinita ng 7,000 tons niya since 1950, ngayon 70 years na ang lumipas kumikita pa rin ng interes ang mga ginto niya kahit patay na siya. E paano kung 1.75 million metric tons kasama ang mga naidagdag na tallano wealth, mga kayamanan ni King Bernardo Carpio na itinurnover ni Maria sinukuan ang arayat kay Marcos, na iningatan at Sinakir ni Jose Rizal during his time. Pati yung mga kinita ni Marcos sa mga mining industries. Pati yung mga nakumisyon ni Marcos sa mga trading. How about World War II loot ng mga Japones? Etc. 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 E eh paano pa yung mga diamonds, brilliantes, emeralds, palladium, platinum, silver, at iba pang mga precious metals, hindi pa kasama yun sa mga gold deposit? Puti na lang, nailagay niya lahat ng kanyang mga kayamanan sa trust funds. Ibig sabihin, may mga trustees siya na inassign na mga ngasiwan niyan kahit dumating ang panahon na mamatay na siya. Ang matindi nito, ang ginawa niyang beneficiary ng mga kayamanan niya ay ang People of the Philippine Islands. Mayani talaga siya. Imagine mga kayamanan niya plus ang mga interes na kinita ng kayamanan niya ay ipinamanan niya sa sambayan ng Pilipino. Iyan ba ang sinasabi nilang magnanakaw na hanggang kamatayan niya Pilipinas pa rin ang inisip niya? Kung hindi niya ginawa yan, sigurado paghahati-hatian na yan ng mga mafia at sindikato sa mga bangko sa buong mundo. Kanyan siya katalino, hanggang mamatay siya ang inisip niya ay ang ikabubuti ng bansang Pilipinas, kaya pilit na hinahadlang niya ng mga paninira sa kanya para hindi natin habulin ang mga pamana niya at mapunta lang sa iilang kamay ng mga sindikato. Kaya magkaisa tayo. Dahil may mga foreign powers na kinokontrol ang mga earned interests ng mga yan kaya ayaw i-release sa bansang Pilipinas. It takes a bold decision by Philippine government to let those funds come in pag end of the world na lang hinaharang pa ng mga anti-Marcos politicians ang mga pamana ni Pangulong Marcos. Let those funds come in para may salba ang nagugutom na mga Pilipino.